Kuya Mac, good morning. Mami Lou, good morning. Good morning, Mami Lou. Kuya Mac. Good morning, Kuya. Long channel, thank you. Ma'am Rose, Kuya Mac, good morning dyan.
Good evening dyan, Kuya Koji. Good morning sa lahat dito. Good evening po. Ano naman, thank you sa patamsak. You guys, thank you. Hindi maka ano, hindi makapin kaya ano, pag taiga yung ano niya, hindi nakakapag-pin. Ba magkamali ng penalty. Hindi talaga siya maipin. Wait, you guys, hirap mag ano. Pag nakahiga siya, ang hirap mag ano, mag-pin ng ano, ng mga bahay. Dalawa yung cellphone.
Sheila, good morning. Sheila, Hong Kong Warrior. Morning po, good morning. Yun yung ano, may ibon kasi. May ibon.
Claro que não é. Chegaram a fazer tentang punya keluar para kemudian ini pertama bahwa itu juga kemudian tempat kita para